Welcome to my channel, Priya and Sandeep. Priya and Sandeep, si Samardip is tulog. Let's start unboxing my baby rocker, guys. Kasi nag-order ako from Shopee. Kasi wala sa SM. Kaya sa Shopee ako nag-ano. So, let's start, guys. Tingnan natin kung maganda ba itong rocker ni baby. Rocker with swing ito, guys, na in-order ko. Yan. So, let's start unbox. Please keep on watching. Buti tulog yung darling ko maayos. Ganda ito, guys, ipaputok-putok. Mabigat siya, guys, malaki siya. So, ano lang siya, guys, na-receive ko siya within 4 days. Yan. Ang bilis ng deliver, guys. Gandahan, baka masira. Bitin mo nga ng ano kasi. Kasi i-assemble ko. Marami ang ano niya, guys. I-assemble ko to, guys. Ako'y dandahan, sabi ko. Dalawa pa nga lang dyan. Ano naman ito? Ano naman ito? Ano naman ito? Parang kita ko. Ano video ito? Sabi ko. Ito yung mga tumili, oh. Hindi dyan sa kanya. Ito yata dyan kasap. Hindi ka rin mahulog. Yan, lagay mo dyan. Sige. Guys, nahihirapan tayo dito. Ayun siya mga manood. Ito. Ito po, manood ko. Oh, ito. Basta ko na. Nahihirapan kami, guys, itong ano. Nagka-symbol, guys. Ano muna ako na symbol. Ito, meron ko na symbol. Nagkalat dito. Nagkalat dito, guys. Okay, ayun na. Hindi natin pa mag-o. Ito lang yung talaga symbol. Yun ang sunod. Yung dalawa. Screwdriver. Nagbili ako ng isang mali. Tapos yung battery. Grabe, ang tagal na assemble, guys. Nabuta ng 1 oras. Kaya talagang pinuto ko na lang yung video. Hanggang ngayon, hindi pa tapos. Ang hirap i-assemble ko lang. Sabay na doon pa rin. May pa rin? Okay, Diyos ko. Kasi paturo ako. Yan, guys. Ayusin mo yung ano, itong ano, paano? Nasa pinya. Diyos ko, nahirapan ng ano, guys, mag-assemble, guys. Diyos ko, mabuti naman ng 1 oras. Picture natin ang mga yan. So, ayan na siya, guys. Nagduyan-duyan na siya, guys. Kasi rocker with swing siya, guys, eh. Tapos, ano mga, kasi unbox. Tapos, ito yung kulambo niya. Po siya. Yan, may kulambo siya, guys, para hindi mapasukan ng lamok ang ating baby.
Ayan. So, pwede siyang itaas, guys. Ayan. Matataas pa yan siya, guys. Hello everyone! Busy kami. So, nagpapump kami ng ano, guys. Anong mga tawag niya dyan? Balloons? Liter balloons? Liter balloons. Bili ka ng tape, double tape. Double tip? Paano leakage sa... May tip tayo doon sa may ano. Tingnan mo doon sa mga green. जमा मतलब जो आप बैठे आए हैं तो नहीं लगे इसी बात मुंडे में करा कभी लेके आ गया मेरे पास ਆਪਣੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਆਪਣੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਗੰਦੀਆਂ ਪੀਟੋ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਪੀਟੋ ਦਾ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਐਵੇਂ ਹੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਹੈ ਨਾ ਪਤਾ ਹੈ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਰੁਪਏ ਰਮਣ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ So, kami lang dito, guys. Ayan. Wala na si mama. Ako na lang dito, guys. Si Rocky. So, today is my baby's 1 month old. Happy 1 month, baby Samar. Say hello to my channel. Hello, guys. Yan yung mga bisita ko, guys. Happy 1 month, baby Samar. Ito yung ayun. Say friends. Say hi, friends. Nasa kasina si friends, guys. Nagluto siya ng chicken curry na paso. Ito yung aming baby. Hindi pa natutulog. Hello. Yan, hindi natutulog. Hindi pa kasi. Antok na antok dyan, oh, ang mata. Ay. ਚਲੋ ਪਾਓ ਫਿਰ ਪੜਾਈਏ ਕਲਾਸੀਆਂ Yung kamera itong ba? Kasi sa YouTube, mag-ano eh, ganyan. I-flash mo ang video. May flash dyan, yung pala. Yan, para maliwanag. ਚਲੋ Happy first month of baby Samar Deep! ਜਲਦੀ ਮਾਰੋ Yan. ਬੇਬੀ ਦਾ Kailangan guys siya ang maghawak sa ano, kutsilyo. Kumain ka. Kasi ਇਹਦਾ ਬਾਅਦ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ mamaya na sila. Sige na, ikaw na lang. Bakit hindi ka nagkutsara? Tulog eh. Tulog talaga siya, guys. Kaya ano, kahit tulog, may mag-party-party pa rin kami. Bigyan mo sila, friends. Sabi ano? YouTube di hadin ਮੰਦਰਾ ਵਿਚਾਰ ਦੋ ਆਪਣੇ Ay, kayo sabi, ano, YouTube channel ko, hi. ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਦੋ Friends. Yan. ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਬਹੁਤ ਆ ਖਰਚਾ ਮਹੀਨੇ ਦੀ 15 ਦਿਨਾਂ ਦੀ Hello. 15 ਦਿਨ 22 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਫੇਰ ਆਏ ਨੇ ਓਕਾ Okay, sige. Lagay mo na dyan. Okay na. Kasi akit na tayo. Wait lang. Sige. Ganyan yan sila, guys. Kaya ng cellphone? Okay. Ekdu. Anong cellphone to, friends? Apple? Dapat sinabi mo, malinaw talaga yung apple dyan. No? Okay. Isa pa? 1? One more.
Okay. Baba, baby. Akit na kayo ni Papa. Sunod ako. Okay, sige. Lagay mo na dyan. Okay na. Kasi akit na tayo. Wait lang. Sige. Ganyan yan sila, guys. Kailan cellphone? Okay. Ekdu. Anong cellphone to, friends? Apple? Dapat sinabi mo, malinaw talaga yung apple dyan. No? Okay. Isa pa? One? Okay. Baba, baby. Akit na kayo ni Papa. Sunod ako. So, ayun guys, nag-celebrate kami ng first month old ni baby. At saka may bisita lang kaming 4 na bisita. Ayan, yung mga kaibigan din niya ni Rocky. So, ngayon is alas 10 na ng gabi. Umakyat na ako. Sila na lang doon sa baba. So, before kami umakyat guys, ganun talaga pala sila kapag ang anak mo is lalaki. Tapos kapag may bisita ka, kailangan pala talaga nila magbigay. Kasi kahit ayaw tanggapin ni Rocky, magbigay talaga. Ganun pala talaga ang tradition sa India na kapag ang anak mo ay lalaki, tapos kahit walang party, kahit anong, pag i-invite mo lang sila sa bahay, anytime, tapos kailangan nila pumunta or hindi, magbigay talaga sila ng pera. So, 4 sila guys. Each one of them is nagbigay ng 500. So, naka 2,000 si Bibi sa Mardip tonight. Naka 1,000 siya today, January 15. Ayan, so ito guys, naka siya guys, naka 2,000 kasi bawat isa ay 500. Ay, 2,500 pala guys, kasi last day, pumunta rin dito yung barkada ni Rocky last day, si David pala, nagbigay din siya ng 500. So, naka 2,500 si Baby. So, actually, hindi pa ito guys, kasi papatihan talaga ang bata na ito. Pero ngayon, kasi nga 1 month siya, yun. So, inanuhan lang namin, hinandaan lang namin konti. Actually, nag-order lang ako online, hindi na ako nagluluto. Kasi hindi ko pa kaya, walang kasama. And then, papartihan talaga si Baby. Hindi ko alam kung kailan, nag-planning lang. Pero hindi ako sure kung kailan. Kasi nga, bawal pa kasi ngayon guys bawal pa mag-ipon-ipon, maraming tao. Baka kasi huliin tayo. Kasi nga dahil sa sitwasyon natin na sa pandemic, sa mga COVID-19, ganun. Kaya hindi pa kami kasi maraming bisita guys. Marami siyang bisita. Pero hindi pa sa ngayon kasi nga dahil sa sitwasyon natin. So ngayon, 4 sila, 2,000, naka 2,000 ni Baby. Naka 2,500 siya, then last din naman. Iniipon ko yung pera niya, guys. Iba talaga yung pera niya. Iniipon ko yung pera niya. Pinabangko ko yan para sa kanya. So, guys, that's all for today's vlog. Thank you for watching and hope you like my videos. Please don't forget to like and subscribe. If you are new to my channel, please don't hesitate to click the bell button and don't shy to put a comment below. Alright? Don't shy to write a comment below. Thank you for watching. Bye-bye.